Beshi! What's up? Kamusta po kayong lahat yan? Welcome back to my channel and oh my god my Beshies, I cannot believe. Sobrang bilis talaga ng panahon. No? Parang kahapon lang summer, bakasyon. Ngayon Beshi, June na, tag-ulan na naman at pasukan na naman sa eskwelahan. And alam ko Beshi, ikaw bilang Beshi na estudyante Besh, alam ko yung iba sa inyo excited kasi syempre makikita niyo yung mga classmates nyo, yung mga Beshies nyo, yung mga crushes nyo. Alam niyo yan, Beshi, yung kita niyo mga crush nyo. And then at the same time, yung iba sa inyo, Beshi, medyo tinatamad kayong pumunta sa school kasi ayan, dyan na naman yung mga homeworks, dyan na naman yung mga exams, yung mga terror na teachers. Like, sobrang minsan nakakatamad din talaga pumunta sa school. Pero, Beshi, alam nyo, bilang estudyante ha, eto, advice ko sa inyo, enjoyin nyo yung student life nyo. Like, enjoyin nyo yung high school moments or college moments nyo kasi minsan lang kayo magiging estudyante. And then at the same time, sobrang sarap maging estudyante, Beshi. Like, alam niyo yun, pag estudyante kayo, alam ko yung iba sa inyo parang ngayon, estudyante kayo, parang feeling nyo, ang dami-dami yung problema sa buhay. Parang lahat ng problema nakapasan sa inyo, Beshi. Hindi, sa totoo lang, in life, once na tumanda kayo, marirealize nyo, mas masarap maging estudyante kasi wala kayong problema. Ang problema nyo lang, gumawa kayo ng assignments nyo and then exams. So, yun lang. Wala kayong ibang stress in life. So, yan, Beshi, enjoy nyo lang yan. And, syempre, minsan lang din naman kayo magiging bata. So, enjoy nyo lang yan and make the most out of it. Like, gumawa kayo ng maraming memories with your Beshies. And, basta, enjoy nyo lang talaga yung high school or yung student life nyo. Kasi, Beshi, sobrang sarap talaga maging estudyante. Since yun na nga, back to school na, Beshi, on today's vlog, tuturuan ko kayo ng isang simple yet affordable back to school makeup look na sigurado ako magagamit nyo on your first day of school. Especially kung ganitong nagsusuot kayo ng eyeglasses. Kasi alam ko, Beshi, ang daming estudyante ngayon na nakasuot na talaga ng eyeglasses na ganito. Whether malabo yung mata nyo or yung iba, fashion lang talaga. Kasi alam nyo naman yung iba, meron silang thinking na kapag estudyante ka at naka-eyeglass ka, kunwari matalino ka. Beshi, alam na alam ko yan. Kaya naman mga Beshi, kung ready ka na at excited ka na, huwag na tating patagalin tong intro natin ngayon. Just keep on watching. First off, after mong linisan yung face mo at mag-moisturize, kailangan natin mag-sunscreen. So, yung sunscreen na gagamitin ko is itong Super Sunscreen Sun Gel in SPF 50. And eto, Beshi, spread mo lang siya all over your face. And Beshi, eto, kailangan talaga natin to. Especially kung nagko-commute ka lang as a student. Like, kagaya sa akin, dati nagko-commute lang ako kasi alam naman natin, especially ngayon, sobrang init na nung direct ng araw. So, kailangan natin i-protect yung face natin from UV rays para diba maging healthy pa rin yung skin natin and young looking pa rin yung skin natin. Kasi ewan ko kung nabasa niyo yung article na yun, pero meron kasi parang last year ko yung nakita eh, merong parang Chinese lady siya na matanda na siya pero sobrang mukha pa rin siyang bata and sabi niya yung key daw to have a youthful looking skin is to always wear a sunscreen kasi nga yung sunscreen eto talaga ano kumbaga ito yung shield natin sa UV rays. So eto best, since lagi tayong nasa arawan at nagko-commute tayo at sobrang init din talaga sa Pilipinas, eto best, must have talaga to para sa mga estudyante. Next naman, Beshi, is our kilay. And yung pangkilay na gagamitin ko is itong Everpilena X Chris Aquino Eyebrow Pencil. And eto Besh, nasa sa inyo kung gusto nyong feathered yung kilay nyo or kung gusto nyong malinis or kung gusto nyong gradient. Basta Besh, ang sinasabi ko sa inyo, ang tip ko lang sa inyo, yung kilay talaga, karirin nyo siya. Kasi alam nyo yan, kapag simple lang yung makeup natin, yung kilay talaga yung nagdadala. In short, kapag maganda yung kilay nyo, the rest is history. And especially pag ganitong magsusuot ka na eyeglasses, Beshi, matatakpan kasi yung dito ng eyes mo. So, yung makikita lang talaga yung kilay mo. So, eto, Besh, yung akin, very simple lang naman yung gagawin ko. So, itatrace ko lang tong kilay ko. Ganyan. Then, tatakpan ko lang yung part ng kilay ko na medyo panot. Kasi, Beshi, ewan ko dati kasi nasobrahan yan sa pag-shave ng makeup artist na nag-makeup sa akin noon like long time ago. So, ayan, tatakpan ko lang yun na ganyan. Tapos, kukuha lang ako ng spoolie para ma-even out yung product na linagay ko para hindi naman very harsh yung ating kilay. Ayan. Yung kilay na gagawin ko, besh, medyo pa-sweet lang kasi ayoko namang magmukhang Miss Minchin. Ayan, very pa-sweet lang. And then, isaset ko lang siya nitong mascara part para lang pumantay yung kulay ng eyebrow ko and ng buhok ko. And then at the same time, para maset din siya. Then, yung trick ko din sa inyo, besh, kapag ganito nakikilay kayo, and kung nga ganyan, lumampas yung kilay nyo or feeling nyo hindi siya pantay, kumuha lang kayo ng cotton buds. Tapos, ano, ayan, gawin nyo lang yan. Linisan nyo lang yung kilay nyo. And kumbaga, eto yung magiging eraser nyo. Then, isi-shape nyo lang yung kilay nyo on your desired shape. Ayan. Next naman, beshi, is concealer. So, eto, besh, since estudyante lang naman tayo and most of the time, nandun lang naman tayo sa classroom or nasa school lang tayo, hindi naman talaga tayo aaura na aaura, beshi, skip natin yung foundation. So, yung concealer na gagamitin ko is itong Maybelline Fit Me Concealer and yung shade ko is Tan Light. Tapos, ang gagawin ko lang, besh, eto talaga yung, kumbaga masabi kong, isa sa dalawang best friend ng mga estudyante pagdating sa makeup. Kasi, besh, eto, pag may concealer ka, besh, buhay na ang buhay mo. May liwanag ang buhay. Kasi eto, besh, tatakpan mo lang yung mga eye bags mo. Tapos yung mga imperfections sa face mo, yung mga pimple marks, and all that. Especially, beshi, kapag, alam nyo yun, first day ng classes nyo. Tapos yun pa yung first day ng period nyo na nagbe-breakout kayo. Beshi, eto talaga yung best friend nyo, besh. So, takpan nyo yung mga chismis dyan. Para, diba, fresh na fresh kayo on your first day of school. Ito, best, fingers lang talaga yung gagamitin nyo. And, ibe-blend mo lang siya. Tip ko rin sa inyo, beshi, kapag magko-concealer kayo ng face nyo, medyo iwasan nyo yung dito na part ng ilong nyo. O kaya naman, kung kailangan nyo siyang i-conceal kasi meron kayo mga imperfections dyan or may pimple kayo, onting-onti lang talaga yung ilalagay mong concealer and ng powder. Kasi, beshi, since magsusuot nga tayo ng eyeglass, eto, besh, especially kung meron kayong nose piece dito, yung parang nose pad siya. Pag sinuot nyo kasi yan, tapos maraming makeup product yun dito. Ang tendency kasi, habang tumatagal kasi yung eyeglass natin sa face natin, di ba napapansin nyo, parang nagpapawis yun dito. So, natutunaw yung makeup natin. And, kumbaga, una, sayang yung makeup mo. Pangalawa, ang pangit kasi pag tinanggal mo, nagkakaroon ka ng marka dito. Kumbaga, para lang yan sa clay, di ba? Kapag sobrang kapal ng clay, tapos may linigay kayong something sa taas, kumbaga nag-i-indent or bumabakat kasi talaga yung nose piece dun sa ilong mo. So, beshi, ayan, iwas-iwasan mo or onti lang ilagay mong makeup talaga para, di ba, pagtanggal mo, hindi masyadong halata yung eyeglass mark mo sa ilong mo. Next, bago ko iset yung face ko ng setting powder, maglalagay muna ako ng blush on. And yung blush on na ilalagay ko is itong Vice Cosmetics Water Gel Lip and Cheek Tint. And eto, besh, alam naman kasi natin, diba, when it comes to makeup, yung rule of makeup, kapag bago mo iset yung face mo, kailangan ilagay mo muna lahat ng liquid-based product sa face mo. Like kung cream base mo yan, or yung lip tint, or yung gel base, kailangan muna lagay siya bago mo iset. Kasi, beshi, kapag linagay mo to, after mo iset yung face mo, ang tendency, mamumuumuo yung makeup mo or magkikiki siya. So, eto, best, yung trick ko din sa inyo kapag ganitong lip and cheek tint, kasi alam ko yung iba, medyo nahihirapan sila. And ako mismo, nahihirapan akong gamitin to. Kasi pag linagay mo siya sa face mo, agad na ganyan, kailangan mong haluin agad or else magmamarka agad yung spot na linagay mo. So, yung ginagawa ko is, dinalagay ko muna siya dito sa kamay ko. Ganyan. Tapos, kukuha lang ako ng sponge. Lagay ko lang siyang ganyan para ma-spread evenly. Then, i-apply ko yung lip tint. Na-apply ko tong cheek tint ko from outer to inner. And eto, besh, dahan-dahan lang sa pag-apply. Since estudyante look to. And alam naman natin, may mga school dyan talaga sa Pilipinas na medyo strict sila when it comes to makeup. So, dapat very, very light lang. So, wag masyadong drunk blush ang look natin. Like, konting-onti lang. Alam ko, beshi, ang peg talaga ng mga estudyante ngayon eh si Marga ng Kadenang Ginto. Pero, alam naman natin, beshi, in reality, pag ganun kakapal yung blush on natin, besh, baka ipatawag tayo sa guidance office. So, konting-onti lang. As in yung ano lang, pa-cute lang yung blush on dapat natin. So, ispread mo lang yung ganyan. Tapos, beshi, kung hindi naman ganun ka-strict sa school mo, lagyan mo na rin yung ditong part ng ilong mo para merong sun-kissed effect. And then, at the same time, palusot mo na rin yan sa mga kaklase mong pumapansin ng makeup mo. Kasi alam naman natin, may iba tayong mga kaklase na walang magawa sa buhay. Papansinin nila yung face mo. And pag mapansin nila, kunyari, eto, pag suot may eyeglass mo, mapapansin nila na may marka dyan. At least, diba, sasabihin mo na eto, ano yan, blush on yan. Hindi yan eyeglass mark. So, eto, besh, palusot na lang din natin. Ayan. So, wag ka mag-alala, beshi, kasi isa-set pa natin yung face natin. So, eto, besh, magla-lighten up pa talaga yung blush on natin. Yung setting powder na gagamitin ko is itong Maybelline Fit Me Loose Finishing Powder. And eto, besh, ano, bagay na bagay din talaga to sa mga estudyante kasi sobrang lakas ng oil absorption nito. So, kung medyo oily-oily ka, ito talaga bagay sa'yo. And bago mo iset yung under eyes mo, beshi, i-haluin mo ulit or i-blend mo lang ulit yung concealer na nandito sa under eyes mo. Especially kung may fine lines ka, beshi. Kasi, sabi ko nga, diba, kapag sinet mo kasi agad yung, ano mo, yung under eye mo nang hindi mo inaayos yung concealer mo, ang tendency, magka-clumping or mamumuumuo yung makeup product sa under eyes mo. I-set na natin siya. Tapos, kumuha ka lang ng flat brush. And then, set mo lang din yung buong face mo. So, next naman, beshi, ito optional lang to. Kung kagaya nyo, kung medyo concerned kayo sa inyong double chin or kunyari tumaba kayo kasi syempre galing ka ng summer. So, syempre nung summer, pumunta kayo sa Boracay, Palawan, or pumunta kayo sa dagat, tapos ang dami nyong kinain. So, beshi, kung gusto mong medyo i-conceal at itago ang mga naipong taba nung summer, gagamit tayo ng contour. And this one is from Vice Cosmetics, yung kanyang Aura Contour in For Sure na shade. And ito, besh, contourin mo lang yung face mo. Pero, onti lang naman. Wag naman yung halatang-halata din. Ayan, diba? Hindi na halata yung mga katakawa natin nung summer. Pero, beshi, kung gusto mong medyo matangos yung ilong mo, especially kapag ganitong magsusuot ka ng eyeglass, diba? Siyempre, pag side view, parang gusto mo sabihin ng mga kaklase mo or ng crush mo, uy, ang tangos ng ilong niya, ganyan. Besh, pwede natin lagyan ng contour yung ilong natin. So, kukuha lang ako nito ulit, tapos kukuha lang ako ng flat brush or aking blending brush. Tapos, lalagyan ko lang yung tip ng nose ko ng onting contour. Like, onti lang talaga, beshi. Tapos, sabi ko nga yung tip dyan, ito, yun dito, medyo darkan yun na ganyan. Para kunyari, ang tangos ng ilong mo. So, blend mo lang yun ng onti dyan para, diba, hindi halatang makeup. Tapos, lagyan mo lang din yung sides ng ilong mo para pumayat siya, para gumanon talaga yung ilong mo. So, onti lang. Yan. Tapos, beshi, yung tip na sinasabi ko sa inyo, kuha kayo ng flat brush, lagyan nyo ng parang hati yung dito ng ilong nyo. Ayan. Hatian nyo ng ganyan. Saluin mo. Tapos, kumuha ka ng setting powder mo kanina. Kuha ka ng onting ganyan. Tapos, ilagay mo siya dun sa tip. Para kunyari, matangos ang look ng ilong natin. Ito ng powder dyan. So, eto, besh, gagamitin ko lang ulit yung contour powder natin. Tapos, yung same na brush na ginamit natin nung nag-contour tayo ng ilong natin. So, lalagyan ko lang ng onte na kulay yung dito sa eyes natin. Para lang, diba, kahit pa paano buhay yung mata natin. Tapos, beshi, yung highlighter na gagamitin ko, yun lang din yung lalagay ko dun sa gitna niya para medyo may pop yung mata natin. So, gagamitin ko tong from E.L.F. Bake Highlighter and Blush. So, eto, besh, maglalagay lang ako ng onte dyan para lang may shimmering effect. Lagay tayo na onti dito sa gitna. Ayan. Then next, beshi, mag-eyelash curler na tayo. Ayan. Ka-curl lang natin yung lashes natin. And eto, besh, yung tip kapag nagka-curl kayo ng lashes, magtumingin lang kayo ng straight. And as much as possible, try nyong wag pumikit. Kasi kung hindi, baka matusok yung mata nyo. Ayan. So, next is magmamascara na tayo para, diba, buhay na buhay talaga yung mata natin. And ito talaga yung key or yung key sa pagme-makeup, especially kapag naka-eyeglass tayo. Ito yung nagpapabuhay sa mata natin. And make sure lang, besh, na yung gagamitin nyo as much as possible is waterproof. Especially ang init kasi yan sa Pilipinas. And ayaw nyo naman na, kunyari pumasok kayo, ang ganda-ganda ng mascara nyo. Tapos pag-uwi nyo, mukha ng panda yung eyes nyo dahil sa mascara. So, as much as possible, waterproof yung gagamitin nyo. And yung gagamitin ko is itong LA Colors Mega and Dramatilash. And tip din talaga kapag nagmamascara kayo, besh, is tumingin kayo sa baba. Huwag kayong tumingin ng straight agad. Kung hindi, didikit kasi yung mascara nyo dun sa talukap nyo. So, ganyan muna hanggang sa matuyo. Ayan. So, next, beshi, eto optional lang din to. Kung gusto nyo na medyo may pop yung face nyo para buhay na buhay, gumamit lang kayo ng highlighter and lagyan nyo lang ng highlighter yung apples ng cheeks nyo. And eto, besh, onting-onti lang naman yung ilalagay nyo. Para lang talaga, diba? Meron kayong glow. Ayan. So, beshi, very, very light lang naman. And then, last and final step, maglalagay lang ulit ako nitong lip and cheek tint sa lips ko. And eto, besh, gradient effect din ulit tayo. So, kagaya ng sinabi ko, first muna is, manipis lang na layer. Lagyan mo siya sa lips mo, ganyan. Then, haluin mo siya ng fingers, no? Tapos, beshi, kumuha ka ulit ng isa pang layer, then nalagay mo lang siya sa inner part ng lips mo. So, this is our final look, my besties. As you can see, very simple, very pa-cute, and very estudyante talaga yung look natin ngayon, diba? Like, etong look na to, ang lakas makaboost ng confidence on your first day of school. So, yan, best, diba? Ang lakas maka-aura, mapapansin kayo na crush, and eto, best, bagay na bagay din talaga to kapag ganitong nagsusuot kayo ng eyeglass. So, yun lang naman, besties. Sobrang simple lang nung vlog natin ngayon, and good luck on your first day of school. Alam ko, back to school na naman, pero sabi ko nga, beshi, no pain, no gain. Galingan nyo sa school nyo, mag-aral kayo ng mabuti, and beshi, totoo, kapag may tinapos kayo, malayo yung mararating nyo sa buhay nyo. So, beshi, good luck on your studies, and good luck on doing your makeup, and good luck on your first day of school. And yeah, if you like this video, my beshies, just give me a thumbs up. If you have some comments or suggestions, just comment down below. And please, don't forget to click that subscribe button down there to get updated with my vlogs. Once again, my beshies, spread the love and positivity. Love, love, love. Smile, smile, smile. See ya! Mwah.